Hi mga besh! Jamie Despe nga po pala. Kamusta? Okay, so for this vlog, I will be explaining as simple as possible the differences between the indirect cost and the direct cost. Because usually, nagkakaroon tayo ng problem sa pagdi-differentiate sa kanilang dalawa, and minsan, yung direct cost lang yung ating nakokostingan at naipapasa natin with our client, and nakakalimutan natin yung indirect cost, which is very important na dapat maisama natin siya sa ating proposals at hindi dapat yan makakalimutan. Pero iilan-ilan lang sa atin na nakakaalam kung ano ba ang difference ng dalawa. Minsan akala iisa lang yung costing, di ba? Nakakalimutan si indirect, na isasama siya sa direct, or minsan talagang wala na talaga siya, hindi na siya naisasama. But before we proceed with our vlog, if you are new to my channel, please don't hesitate to click the subscribe button and click the ring notification bell button para updated ka sa mga uploaded vlogs ko. And don't forget to share also this vlog sa ating mga engineers, architects, contractors, or everyone, di ba, na alam nating makakatulong sa kanila itong vlog na ito. And follow me also on my social media accounts, my Instagram and my Facebook page. I will be posting it here. Yan. Okay, so let's start na. Umpisahan muna natin guys sa direct cost. So direct cost, madali naman from the word itself, direct. Ito yung mga expenses ng isang project or anything, kahit anong klaseng, kahit hindi sa construction eh. Direct cost yung nagagastos mo na napupunta siya directly doon sa magiging outcome ng isang project. Ito yung sa pagbili mo ng materyales, pagbayad mo sa mga labor, sa mga services, lahat ng cost na ginagamit mo, nagagastos mo, directly na napupunta doon sa iyong scope of work or your awarded package sa'yo. Ang tawag din dito sa direct cost is variable cost. 'Di ba kapag variable, meaning nun 'di ba kapag sa mga formula is nagbabago-bago siya. So ang direct cost, it varies doon sa iyong scope of work. So for example, in construction, 'di ba, if it's architecture works like laying of CHB. So yung direct cost mo doon is everything like yung materials niya, nagagamitin mo lahat doon sa laying of CHB, supply ng materials, lahat-lahat, yung labor niya, yung installation, yung equipment na gagamitin kung meron man, di ba? So, lahat-lahat ng mga gastos or yung costing na talagang directly para sa kanya, dun sa scope of work na yon, it's called direct cost. Expenses that directly related to the production. So, yun nga, yung direct labor, direct materials, kung hindi ito sa construction, yung mga manufacturing supplies. So, di ba pag gumagawa tayo ng BOM, di ba, it's part of the direct cost. So, tingin ko medyo malinaw na sa inyo guys, yung direct cost, di ba? Kasi yan naman halos yung sinusukat din natin sa plano. Yan yung ini-estimate natin directly sa plano. So, lahat ng magiging outcome ng isang project, yung nakikita, yung gusto ni proponent or yung gusto ng client mo is the direct cost. Doon lahat yun mapupunta sa direct cost. Okay, so malinaw na sa direct cost. Alam na natin yung lahat. So, next naman ngayon is ano ba yung indirect cost? From the word itself na indirect, meaning hindi siya or kabaliktaran siya ng direct cost. Hindi siya napupunta doon directly. Indirect meaning it is the general business expenses that keeps you operating. Meaning kung walang indirect cost, hindi kayo gagalaw talaga. Ito yung general expenses, business expenses, and running costs ninyo guys. If direct cost is called a variable cost, indirect cost is called fixed cost. So, kasama sa indirect cost guys, yung rent ng office niyo kung kayo nagre-renta, or yung inyong barracks, yung mga laborers nyo, yung mga direct cost nyo, kung saan sila natutulog, di ba? Provide kayo ng barracks. Yung barracks na yon is part of the indirect cost. Lahat ng office expenses, like for example, nag-print ka ng papel, yung ink, yung printer, lahat yan is part of the indirect cost. Indirect wages, like yung sahod ng mga employees na hindi sila nandoon sa mismong site. Like for example, yung mga project managers, di ba? Mga accounting, accountant, sales, procurement, office engineers, basta lahat ng mga labors or yung mga wages na hindi naman nagagamit talaga directly
usually doon sa project. Hindi sila foreman, hindi sila leadman, hindi sila steelman. So sa iba, alam nila itong indirect cost as overhead cost or preliminaries. Medyo lawakan na natin, ano-ano ba yung mga examples ng indirect cost? Ito yung mga accounting fees, mga insurance, legal fees, labor burden, mga repairs, office supplies, telephone bills, travel expenditures, and yung mga utilities, mga bayad sa kuryente, tubig, lahat-lahat na ginamit nyo. So, pag gumagawa ka ng cost proposal mo sa iyong client, usually, ang indirect cost is nakabukod siya. Minsan, nauuna siya, then sumusunod si direct cost. And then, nagva-varies ito si indirect cost mo doon sa tagal or duration nung iyong ginagawang project. Like, for example, yung iyong project is good for 1 year, gagawin, then yung indirect cost mo should be also good for 1 year. Pero minsan, ina-adjust nila yan. Kasi, di ba, nagkakaroon tayo ng pre-construction, which is hindi pa talaga nag-uumpisa yung construction, pero meron ng mga nagtatrabahong tao behind the scene. Nandyan na yung mga procurement of materials, so meron ka ng pinapasahod kahit hindi pa nag-uumpisa yung mismong construction sa site. So, i-consider mo rin yon doon sa iyong indirect cost. And also, kapag sa ending naman, di ba, nandyan na yung closing natin, yung mga final account. So, lahat yon i-include mo yun sa iyong indirect cost dapat. Kasi karamihan ng mga problem na napapansin natin, direct cost lang yung naibibigay nating costing or cost proposal sa ating client. And then, yung expenses natin na dapat mapupunta siya sa indirect cost is sinushoulder siya ngayon ng direct cost. Na sana, di ba, kikitain mo na sana yon, kita na sana yon dun sa direct cost. Pero, anong nangyayari? Sinasalo niya yung cost mo ng indirect cost. Kaya napapansin mo bakit parang nalulugi ka. So, very important yan, guys, na i-consider mo yung iyong indirect cost. Importante yung direct cost, pero mas importante pa rin itong indirect cost, guys. Kasi dyan nakasalalay, guys, kung ikaw ba kikita ka sa contractor. Pag mali yung costing mo rin ng indirect cost, medyo delikado tagilid ka Kasi, di ba, karamihan, guys, ng mga direct cost natin, yung mga ginagamit natin dyang unit rates is fixed na siya. Meaning, hindi na pwedeng magbago. Kung yun yung rate mo for ganito, yun na rin lagi yung rate mo madalas, di ba? So, kapag meron kang naikarga na indirect cost dyan, tapos ang dami, minsan wala ka nang kikitain for that scope. Kinain na kasi ng indirect. So yun, guys, don't forget na yung i-consider sa yung costing, mahalagang mahalaga, dapat talagang nakasulat lahat yung ano-ano ang mga klase ng indirect cost. So yun lang, guys, I hope naintindihan nyo yung pinagkaiba ng indirect and direct cost at naintindihan nyo rin yung essence nilang dalawa. May kanya-kanya silang role dito sa ating cost proposal na pareha silang hindi pwedeng makalimutan at pareha silang dapat i-review maigi bago natin ipasa sa ating client. So, yun lang, guys. Thank you very much for watching this vlog and don't forget to subscribe to my YouTube channel and also follow me on my social media accounts. So, yun lang, guys. Thank you very much. Keep safe and God bless.